Sa ibang balita naman po, mahigpit na minomonitor po ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR ang bababang dissolved oxygen level sa mga baybayin po ng Western Pangasinan. Sa mga bayan po ng Bulinaw at Anda na italang mababang antas po ng dissolved oxygen na maaaring magdulot ng epekto sa kalusugan ng mga isda at iba pang mga yamang dagat. Samantala, nakita naman po ng amnesic shellfish toxin ang Barangay Lukap, Kayukay, Pangapisana at Mona sa Alaminos City. Bukod dito, natukoy rin po ang presensya po ng diatric shellfish toxin at planktons sa mga sampling stations po ng Alaminos, Anda, Sual, Bulinaw na kilala bilang sanhi po ng fish kill. Dahil po dito, pinaalalanan po ng BFAR ang mga fish cage owners sa mga nabanggit po na lugar na paigtingin ang pagbabantay at pangangalaga sa kanilang mga fish cage upang maiwasan ang mas malaking abala at posibleng pinsala. Patuloy namang sinusubaybayan ngayon ng ahensya ang sitwasyon upang agad na makapagbigay ng nararapat na aksyon. IFM News. IFM News. IFM News.